This video is sponsored by SCDKey.com. SCDKey.com is a marketplace website where you can purchase game keys and software keys with no hassle. SCDKey.com offers a legit Windows 10 Pro key for only $17. This is the same keys I use on my PC builds. But to make it more awesome, they will be giving another 12% discount. Just type our coupon code XPNC to get it for only $15. You now have your legit Windows 10 key license all set, but in a more affordable price. If you're in the Philippines, purchasing is very easy. You can use PayPal, PayMaya, or GCash. Visit scdkey.com now. I'll put the link in the video description below. So thank you scdkey.com for sponsoring this video. And the last one is the gaming motherboard ni Asrock. Guys, what's up? Action here and welcome back! So in this video guys, mag-unboxing po ako ng worth 125,000 pesos na gaming PC. So shoutout sa mga brand na nag-provide nito, especially kay Emily. Siya po kasi tumulong sa akin mag-source out ng parts. So sobrang hirap mag-source out ng parts ngayon or maghanap ng parts ngayon, especially for the GPU. So yeah, for the brand, Lian Li. Gagamit natin yung Lancool 215X, yung Asrock Shadow 2 Asrock, kay Zotac binigyan po tayo ng RTX 3070, kay G-Skill nag-provide po sila ng cooler, kay Antec, na-miss ko tong brand na to, we have a 750W, si T-Force na RAM, tapos for the storage yung Zadak. I-unbox muna natin isa-isa, then after nun siguro next video, i-build ko na po silang lahat. Napapansin nyo, color green yung background. Kasi yung motherboard na gagamitin natin, it's a B550 na Taichi from Asrock. Razer Edition po ito. Sakto, si Razer, nagpadala sila ng gaming mouse sa akin. Sabi ko, padala nyo na rin ako ng keyboard at saka headset para mai-demo ko yung Chroma, yung RGB, ano nila, yung Sync ba yun or yung Synapse na application. Kasi makikita nyo yun sa build video. And of course, yung sa, hindi ko makita, yan, it's a Ryzen na 5600X. AMD build na naman to guys. Yan, makikita nyo yung performance na to. Ryzen 5 5600X pairing with the RTX 3070. So guys, isa-isa muna natin. Unahin ko yung case ni Lian Li. Then the rest, yan, ipapakita ko sa inyo mabilisan. Basta mabilis na quick unboxing lang to para makapag-start na po ako mag-build. Okay, case muna tayo. Baka muna, baka static. Actually guys, na-build ko na tong 215X ni ano. Siguro nakakadalawang clients na ako na nakapag-build sa akin ito. Actually, yung price nito, nasa ano lang siya, 5,000. Static. Ow! Ang lakas! Kahit nakahawak. Woo! Sakit na na. Pagka yung friction talaga, matagal mo siyang inano. Malakas talaga yung ano. Oh, wait. Saan natin? Sanayan lang yan guys. Pero nagugulat pa rin ako. Nice packaging. If ordering nyo to online, protected po siya. For example, bibili po kayo sa Lazada. I'll put the link in the description. Ito po yung installation guide. Wow! So check this out guys. So si 215X, meron na po siyang dust filter sa ilalim. Sliding. Kung madumi, slide nyo na lang, then linisin nyo na lang. So sobrang dali magtanggal ng dust filters. Gamay ko ng mga Lian Li case eh, kaya sobrang gusto ko tong brand na to eh. Saka iba yung case nila guys, talagang pinag-iisipan nila when it comes to sa mga design. Ayun. So yeah, so guys, ito yung ano, Lian Li Lancool 215X. So yan, nakita nyo meron siyang 200mm na ARGB. Isasync po natin yan dun sa Razer Edition ni B550 Taichi. So yan, nakita nyo, it's a mesh front panel. So meron po siyang dalawang 200mm na ARGB fan. So included na po yan pag binili nyo po itong case na to. So branding ni Lian Li dito sa baba. And makikita nyo guys, unobstructed po yung airflow nito. Wala po siyang dust filters pero super fine yung mesh niya sa harap. Malilit na butas yan. I think kayang matrap yung mga ano ni dito, yung mga dust nyo dito. Dito sa top, we have a dust filters. Magnetic po yan. Pwede kayo mag-mount dito ng fans. 280, 240, 120. So front IO tayo, we have a power button, reset, tapos yung ano to, LED. Okay, pwede tayo mag dito, control ng LED lighting. So dalawang USB 3.0 and yung combo na audio in and out. So remove natin yung side panel na malapit sa motherboard. Paano i-open? So meron lang po siyang thumb screw dito, medyo mahigpit lang kaya gumamit ako ng screwdriver. So slide po siya into side, then yun, marireveal nyo na yung back panel dito. So we have a 2.5 inch, dalawa pong mount yan. Then we have a LED controller dito or hub, meron po siyang limang for the fan para mapower yung fan and tatlo for the ARGB. So wait, check lang natin yung sa power. Yes, kailangan yun ng SATA, I think, tama ba? Yes guys, kailangan yung i-power to sa power supply, yung sa SATA power, then sa ARGB, pwede nyong controlin din or i-sync sa motherboard. Yung controller yan, ito pala yung pwede. Okay, nandito pala, kala ko ito. I think ito is for daisy chain. Ayan. So for the hard drive, pwede kayong maglagay dito, I think, ng dalawang hard drive sa taas and dito sa may bay nya. So ito yung accessories, screws and everything para ma-install nyo yung mga components inside. We have a 7-inch expansion slot, meron pong air vents dito para ma-cool yung GPU. And also here, lagyan din nila sa top. So exhaust fan, for meron po siyang may 120mm na nakalagay po dito. And also yung sa power supply, and we have a sliding yung dust filters kanina. Ayan, so para madali nyo siyang linisan. Okay, or ma-access nyo kagad, hugutin nyo lang. May thumb screws dito. Pag mahigpit po siya, gamitan nyo lang ng screwdriver katulad nito. Mahigpit. Okay? So alalay lang dahil yung isang beses nabagsakan ako ng nakabasag ako ng tempered glass. So ini-slide po siya. Guys, ingat lang kayo sa mga ganitong design na ini-slide kasi supportahan nyo na kagad dito sa may baba. Kasi one time, ganito yung design ng case is nalaglag po dito sa semento, na touch yung pinakadulo niya is nabasag. Yun yung mga cheap na tempered glass. So I think eto si ano, hindi naman kagad-agad mababasag pero alalayan ko na ba? Tatakot ako eh. Yung mga weakest point ng ano yun eh, tempered glass yung mga dulo. Meron pong slight tint. Ayan, nakikita nyo ba? So eto na po yung pinakaloob ng Lancool 215X. We have a ventilation dito para dun sa ano, PSU shroud nyo. Meron siyang mga screw dito. Pwede kayo mag-mount, I think, ng SSD. Pwede mag-mount ng fan. 120, yes. Pwede mag-mount ng fan. Meron cutout for the cable pass-through. Dalawa dito. Rubber grommets. Wow. And yung motherboard tray cutout. Laki po. Hindi kayo mahihirapan. If ever mag-upgrade kayo ng cooler or naka-stock cooler kayo, binili tong case na to, mag-upgrade kayo, papalitan nyo bracket ng CPU or hindi nyo na tatanggalin yung motherboard. So, merong cutout dito, may rubber grommets din para yung sa cable pass-through ng mga RGB fans nyo or dyan kayo magra-route guys sa taas. Okay, and yung sa EPS 4+4 pin, wait lang, pakita ko lang yung dalawang fan na included. This is a ARGB 200mm, dalawa po yan. Yung price po nito guys is nasa around lang po siya 5,500, mga ganyan, and meron na pong included na ARGB fans. Okay, so that's for the case Lian Li Lancool 215X. Okay, next is yung gaming motherboard ni Asrock. So this is the B550 Taichi Razer Edition. I think lagi na kayo nakakakita nito na processor from AMD 5600X. Ito po yung gagamitin natin na Ryzen 5. So, we will be pairing sa motherboard ni Asrock. Wow! Ito yung download nyo na application, yung Synapse 3 na. Wow! May slide pala yung dito. Nice! Bango. Okay, let's see yung accessories muna bago natin check yung motherboard ni Asrock. So, okay. So, we have a antenna, velcro strap para ma-manage yung cable. So, SATA cable, screwdriver, so CD, quick installation, and yung software setup guide. So, yun po yung laman. Hindi na nakatali ito. Yes, hindi na po nakatali. So, kalasin na po natin. Wow, nice. Si Taichi ata yung parang top of the line or flagship when it comes to yung sa branding niya. So, pag nalaman yung Taichi, yun, mga flagship po yan. So, ang katapat ata nito sa ROG, yung Strix-E. Sa Gigabyte is Aorus Master. Sa MSI naman, I think Ace. So sa RGB, so yan, nakita nyo may Razer Chroma. So may RGB illumination dito. And somewhere here. And check natin yung I.O, antenna, clear CMOS, and sa flashback. For the APU or yung next generation na APU, display port, HDMI, USB ports, sa USB Gen 2, 3.1 Gen 2. So I think this is for the Ethernet or yung 2.5G. Then ito yung USB 3.2. Gen 2. And yung sa audio, here. Check ko lang yung sa RGB sa dito, ARGB, then yung standard. Okay, so yan. Tag-dalawa po sila. Okay, so nakita ko na kung saan yung placement para ano natin, yung discarte natin yung sa cable or yung sa cable management. Okay, may illumination dito. And also, we have a backplate. Nice. For gamers, by gamers. So, yun po yung slogan ni Razer. Alright, next is the GPU. Ito po yung gagamitin namin ng GPU. Zotac Gaming Twin Edge Overclocking Edition. So, meron po tayong 8GB na GDDR6 na VRAM. Dati, hindi pa nag-i-inflate yung price. Nasa 35 lang ata to or 38,000. Yan po yung presyo ngayon. Nasa 50 something na ata. 58, 55, mga ganyan. Laki na tinaas. So, meron po tayong documentation, get amplified, and Zotac Gaming. So guys, kung bibili kayo mga RTX, isa po si Zotac sa mga mababang presyo or affordable po yung price compared to dun sa Gigabyte, Aorus, or yung sa MSI, or yung sa ROG. Okay. Basta ko na rin mag-search kayo ng mga graphics card, check nyo yung mga Zotac na brand. Sobrang competitive po yung price or maganda po yung presyo nila. Kayang-kaya po ng bulsa nyo. Pero mataas po yung price ngayon. Medyo, alam nyo na, the reason kung bakit. Dahil mataas po yung demand. Okay, wow. So, dual fan design. Yan, yung logo ni Zotac Gaming. So, supports tayo. So, tatlong DP or display port and isang HDMI. So, backplate. Merong metal dito para, you know, makahelp sa dissipation. Heat dissipation, and yun. So, LED illumination, I think hindi to compatible sa mga ARGB na sync sa, or masisync sa motherboard. So, hindi ata compatible. Ano lang ata to guys, single color lang or isang LED color lang to. I think blue ata si Zotac or white. GeForce RTX. So, meron po tayong dalawang 6+2 pin. So, yan. Sa RTX 3070. So, nakita nyo yung heat pipe na yun. Meron pong 4 na heat pipes. So, station guys, dun sa combo na gagamitin ko, Ryzen 5 5600X, i-prepare po natin dito. Malalaman yung benchmark. Lalagyan ko po ng benchmark. Yan. Okay, next naman is itong storage natin. So, 1TB lang na gagamitin guys na NVMe. Yun nga, sinabi ko kanina, if hindi kayo aware dito sa brand na to, I think hindi pa ata available sa atin ito. So, this is Zadak. Mostly ginagamit to or nag-i-sponsor sila sa mga nagmomod ng PC. And so, wow, RGB. Oh, RGB. Oh, ang kapal. Nice yung heatsink, oh. Ganda. Yan, so, NVMe M.2. Medyo blue yung PCB niya and makapal po yung ano. So let me check lang, baka may sumabit dito kasi sa yung MSI na board meron akong ganong issue, sumasabit po yung somewhere here. And yan po yung design guys, gray and yung black and yung logo ni Zadak. Ayan. Merong RGB illumination dito. Ayan. So makikita natin yan sa build video na. This is 1TB na PCIe na 3x4. So for the RAM, ang lagi kong ginagamit is yung ano, T-Force Nighthawk. So ito, gamitin namin yung Xcalibur. So shoutout kay T-Force, nag-provide po sila. Nagamit ko na ata ito sa pinaka-first yung subscriber build, yung na-recommend ko na RAM. So, gagamitin ulit natin. So, gagamit ako ng 32GB 8x4 kit na 3600MHz. Para sa akin guys, maangas po kasi mga RAM design ni T-Force. Ayan. So, LED illumination dito. And meron po siyang metal na accent dito para mas lalong umangas. Excalibur, color black, or parang brush aluminum or yung design. Force branding. So, 4 po yung gagamitin natin. So, 2 kit po yung gagamitin ko. Since yung motherboard supported na po siya na 4 yung slot. So, next is yung AIO or yung CPU cooler na gagamitin ko. This is the G-Skill Enki or Enki 240. It's a 240mm na AIO liquid cooler. So, meron po siyang RGB illumination dito. Okay? So, check lang natin kung ARGB ba siya? Yes, it's a 3-pin ARGB header. So yan, you can read it na lang guys, yung mga key features niya. So malalaman lang natin dito at sa boxing lang, at gusto ko makita yung itsura. Pasok na pala nila G-Skill yung ano, ang tawag doon AIO market. So hindi ko pa na-check kung magkano to or meron na sa market natin. So let me check lang. Uy, nawasak yung, uy, nawasak. Ups. Bango. So we have a quick start guide and yung warranty card. So meron po tayo dito ang accessory box. So yung mounting compatible po. Uy, ang ganda ng ano nyo. Naka-label pa. Iba kasing cooler guys. Ay yung mga plastic walang naka-label. Good job. So G-Skill. So meron tayong Intel mounting and yung AMD bracket and TR4, and for the Threadripper po yung TR4 and yung accessories. Let's check out the fans. Hindi ARGB yung fans, so baka maglagay ako ng ARGB para medyo may kulay yung bandang taas kasi importante yung pangit kasi sa video pag walang kulay eh, so lalagyan ko na lang. Medyo interested ako dito sa ano to, oh ito yung pinagyayabang kasi nila guys, yung high density ng radiator nila or yung sa pipe. Kung i-compare nyo yung mga radiator dito ng ibang brands daw is hindi siya ganun kapino. Unlike dito, so dinamihan nila ng mga piping para mas maraming tubig yung malalagyan. At syempre, mas makukool or efficient yung cooling ng CPU. High density, kumbaga dinamihan nila. This is a 240mm. So, yung tubing niya is a nylon braided. And yes, malambot. Wow. Yan, pag ginagalaw, hindi siya matigas. Ayan, alam mo yung wala siyang tension and so on. So, check natin yung branding. May G-Skill. And RGB illumination here. So we have, oy, kapal nito. So babawasan po natin yan. Mukhang ang dami po lang nilang nilagay. So no idea sa pricing nito kasi bago lang siya sa market. So kapitan ko lang ng ARGB fans para may konting bling-bling tayo dun sa build natin. Okay? And for the last, power supply. So ito po is the Antec 700 watt na Neo Eco Gold Zen. Way back in 2013, nagkaroon pa ako ng Antec power supply. I think that's Neo din yun, 520 watts. So yun sa pinakamatibay na nagamit kong power supply. Ewan ko lang bakit nawala sila sa market ngayon. Antec, bumalik kayo. Maganda yung power supply nito. Isa sa magandang quality na nagamit ko ng power supply, itong Antec. So Eco, ibig sabihin, target ito yung guys, yung mga budget-friendly na hindi ganun kamahal na power supply. Yung box pa lang para siyang SFX. Kala ko SFX yung pinadala pero standard siya. Okay, hindi po siya braided. It's a flat cable, lahat po black. So, hindi po mahirapan mag-cable management dito. So, Neo Eco Gold. Di lang siya fully modular. So, madali lang ma-manage yan. Itatago na lang natin yung mga excess na cable na hindi natin gagamitin. Okay, so we have a 120mm branding ni Antec. Here, pricing nito, no idea since, ewan ko lang kung available to. Sana mag-available kasi isa yun sa mga matitibay na power supply brand na nagamit ko. Okay, so yeah, that's for the power supply. Antec Neo Eco Gold Zen 700 watt. So yun lang po yung unboxing ko ng worth 125,000 pesos. So ngayong price po yan, inflated yung GPU, 125. Pero pag hindi po inflated yung GPU na pricing, nasa around 95 to 100,000 lang po ito. Okay? Shout out to all the brands na nag-provide po ng mga components dito. Ayan, Lian Li, AMD, G-Skill, Asrock, Antec, T-Force or Team Group, at saka yung Zadak. Okay? Zotac, of course, yan, for the GPU. Guys, hintayin nyo yung build ko dito. Ayan, kinakabahan ako baka naglag. Okay, hintayin nyo yung build ko dito or gagawin po siyang time-lapse build. Tapos, lagyan po natin ng gaming benchmark. Ayan, so makita nyo yung cooling performance o yung thermals ang case na ginamit natin. Papalitan ko lang yung fan nito. So, kasi hindi siya RGB, mag-upload ako ng RGB. Ayan. Alright, so guys, there you have it. Thank you guys for tuning in. Ako nga pala sa Action, so like the video, subscribe. I'll see you on my next unboxing video. Guys, stay safe po.